ito na ang ating gagamitin sa ating paggawa ng rice pudding. Glutinous rice o ang malagkit, 1/4 kilograms lang po ang ating gagamitin. 1 can fruit cocktail, 1 can sliced pineapple, 1 can condensed milk, ang ating raisins, sugar, 4 eggs, pero egg yolk lang po ang gagamitin natin, yung yolk lang. And then yung ating butter. Okay, usahan na natin. Ayan po, una. Sasain muna natin yung ating glutinous rice hanggang sa maluto. Pagkaluto niya, itatanggalin sa kaldero, ilalagay sa ating mixing bowl. Now, luto na yung ating kanin. Ililipat na natin ito sa ating mixing bowl. Huwag nating isali yung yung natutong. Hindi muna natin ng konti. Ngayon, habang medyo mainit pa yung ating glutinous rice, lagyan na siya natin ng butter. Slice tayo. Yan. Mamaya, lagyan na natin yung ibang ingredients natin. So now, ilalagay natin ating condensed milk. One can of condensed milk. Ang ating raisins, medyo konti lang naman. And then yung ating fruit cocktail. Okay, talapin pa natin bago natin ilagay yung ating egg yolk. Okay, so at this moment, habang hinihintay natin lumambing yung ating mixture, gumawa ako ng caramelized sugar. Tinagay ko sa ating baking tray. And then, i-design natin. Lagyan natin ng pineapple. Tapos, maglalagay tayo ng fresh cherries. Mong ito lang. Yeah, okay. And then yung iba, bigyan natin ng konting raisins. May raisins na yung ating mixture. So konti na naglalagay natin dito. Yan. Okay. Ngayon, malamig na yung ating mixture. Lagyan ko ng konting sugar pa. Okay. And then yung ating egg yolk. Okay. Konting halo lang para hindi madurog yung ating mga fruits. Okay, okay na. Now, ready na ang ating mixture. Lalagyan natin sa ating baking tray. Lagyan natin. Yan, spread natin.
So dalawang beses natin itong lulutuin. Una, steam muna natin for about 40 minutes and then i-bake natin for about 10 minutes only. So 180 degrees Fahrenheit. Na kumukulo na yung ating tubig sa steamer. So kailangan ilagay na natin itong ating rice pudding. So kasi hindi ka nagkasya yung ating baking pan. So pwede na rin yan. So gagawin natin, steam na lang natin ng yan, pwede naman, nakasara naman. Steam na lang natin ng 40 to 1 hour. Pagkatapos natin in-steam, i-bake muna natin siya. Around 15 to 20 minutes. Okay. $180 degrees ang ating temperature, ang ating oven. So, yan, maapoy. Bake na natin siya. At ito ang ating finished product na rice pudding. So, kung nagustuhan nyo ang ating episode for today, huwag kalimutang mag-like at subscribe. Maraming salamat!